Maliligo na siya sa baba. Di Bulao. Wait yan. Okay naman, Charlie. Lumaw ka, no? Kay kapotong kwarta. Ako mo, kita. Kung may lamatang digdi, ubos na siya. Ikaw. Baka nagandang sponsor. Alam mo, ano pila? Alam mo, ano pila? Ganda, gusto ko. Kay Paul, yung pinay. Ay, boy. Story yan, boy. Story, buyang kilo. Yan, kapag mo siya bag,